Magandang tanghali mga ka-farmers. Blessed day sa atin lahat sa Saturday ito mga ka-farmers. Dito na naman tayo sa bayanihan mga ka-farmers. So dito kami nagtrabaho ngayon. So medyo ilan-ilan lang kami mga ka-farmers. Pero dito pa rin ginagawa pa rin namin ang aming daanan, no? Sa ating mga maliliit na mga magsasaka. So Trony Kabukid mga ka-farmers. So hindi siya naka-attend ngayon kasi nandun siya sa baba. Mayroon siyang appointment mga ka-farmers. Okay. So ito na ngayon mga ka-farmers ang ating nagawa. Yan. So kahit dalawang sako lang yan mga ka-farmers, kami po ay nagpapasalamat lalo na sa mga sponsor ngayong Sabado na ito mga ka-farmers. Malaking tulong kahit ang ating sponsor ay walang lupain dito sa taas, ay nagbibigay pa rin sila para makatulong sa ating maliliit na magsasaka, no? So marami mga magsasaka na hindi na tumutulong dito. Ganun pa man, ginagawa pa rin namin yung dapat namin gawin kahit sila ay dumadaan dito na libre mga farmers. Yan lang ang aming panawagan na sana yung puso nila na maganda naman yung ating daanan ay sa sunod na Sabado ay nandireto na sila mga farmers sa bundok. Ang lahat na nating mga sponsor na nagbibigay ngayon mga farmers, wala silang mga lupain dito sa taas pero nagbigay sila sa ating para sa ating bayanihan dito sa taas mga farmers, dito sa bukid. Okay, so sana mayroon pa para sa aming daanan, no? So medyo mabilis lang aming trabaho ngayon mga farmers kasi diyan malapit lang kami sa malapit lang yung pinagkunan namin ng buhangin mga farmers. Yan ipakita ko mga farmers yung aming pinagkunan diyan lang sa unahan, mga ilang lang so may buhangin, so hindi kami nagka-problema mga farmers dito banda, no, sa buhangin, hindi malayo. Yan. Okay, so sana makarating ito sa lahat ng may mga puso mga farmers na nangailangan pa rin kami. Hindi pa matapos, siguro hinto na kami ito pag matapos lang itong aming daanan mga farmers. So hindi na mataas mga farmers, malapit na lahat na ng mga daanan na sobrang hirap ay nagawa na namin mga farmers. Yung dinhandahan na lang namin yung itong mga medyo kahit hindi siya sobrang dulas mga farmers, dito siya sa plain pero lumalalim yung dinadaanan ng motor mga farmers. So yun ang ginagawa namin ngayon para hindi mahirap sa pagdala ng mga simento papunta dun sa taas. Okay, so sana sa lahat ng kung dumaan to sa wall mo mga farmers sa bundok, paki-like mga farmers. Sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, pakipindot ang ating subscribe button. At gusto nyo laging makikita sa yung ating mga video sa bukid man o sa dagat, lalong-lalo na sa baka. So pakipindot ang ating notification para lagi mong makikita ang ating mga video. Okay, so maraming salamat. Bye-bye!